So, perfect mga kaabay. Ayun o. May itlog na yung kulisisi ko mga kaabay. So, may bisita yung alaga nating kulisisi mga kaabay. Ano? So, pasilip ko lang po sa inyo sandali. At saka yung breeding natin mga kaabay na kulisisi po. Ayan po yung bisita nila mga kaabay. Babae po yan na kulisisi. So, pabayaan lang po natin dyan. Kasi bumalik-balik lang yan dyan pagka dumaan siya. Kawawa naman. So, update tayo sa breeding natin mga kaabay ngayon. Say, nagitlog na ka, Say. Lili man. Say, nagitlog na ka da, Say. So, baka nagitlog na ito mga kaabay kasi minsan na lang siyang bumaba, no? Okay, yung ginagawa niya dyan sa loob. Titit. Itlog ka na, Tik. Wow. Ganda. So, perfect mga kaabay. Ayun o. May itlog na yung kulisisi ko mga kaabay. So, breeding tayo, no? Sana mapisa ito mga kaabay. Galing. Wow. Okay ka, Isay. Kaitlog na yung kasay. Ayun po mga kaabay, ayun. Ayun. Dalawa po yung itlog niya. Ang galing. Ganda mga kaabay. So, salamat sa panonood mga kaabay.